Pero mga kalapatid, pinadala natin ng pera ito mga kalapatid. Para alam niyo po yung mga kalapatid, no? At syempre cellphone na rin mga kalapatid. Para kung sakali mga kalapatid, maligaw siya mga kalapatid. Tawag-tawag na lang. At yun nga mga kalapatid, no? Super kanal mga kalapatid. Mas malakas mga kalapatid. Mas pinalakas mga kalapatid, no? Pinainom na natin mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, no? At yun nga, ito na siguro. Picture mo na, Cordel. Paalam sa ibon mo. Yo, what's up mga kalapatoy? So mga kalapatoy, no? Eto mga kalapatoy, no? Magkakarga tayo ulit mga kalapatoy, no? At ikakarga natin si Mia mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, no? 4 days siya nakapagpahinga mga kalapatoy. At yun, basketing na naman yun mga kalapatoy. Iti-training natin siya ulit mga kalapatoy, no? Subukan natin ulit si Mia mga kalapatoy, no? Yun yung mga kalapatoy, no? Luisita, Tarlac tayo ngayon mga kalapatoy. At nasa 50 km air distance mga kalapatoy. Medyo malalayo yung mga kalapatoy. At palayo pa ng palayo ito mga kalapatoy, no? At sana mga kalapatid na makasurvive yung Mia natin mga kalapatid. Nag-iisang ibon natin mga kalapatid. Tapos mga kalapatid, may butas pa yung pakpak mga kalapatid. Pero subukan na natin mga kalapatid, no? Kilalaban natin siya mga kalapatid. Pag di siya makuha mga kalapatid, no? Ambag na sa mga buhay dagit yung mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? At may kasama tayo dito siya, no? Si Caro din. Ha? RB Pilop. Yan, RB Pilop, no? Mega shoutout, no? RB Pilop. Yun yung may karga siyang 5 mga kalapatid. Mukhang malakas na nilalang ito mga kalapatid, no? Galing ko sa planet Earth. Ayun yung mga kalapatid na kapag nalobat na yung ilaw natin mga kalapatid, no? Hindi tayo nakapag-brad ng kuryente mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid na mega shoutout sa mga kalapatid. MPC UFC mga kalapatid. Yun yung mga kalapatid na palakas yung MPC UFC mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, 4 na clips mga kalapatid, puno na mga kalapatid, oh. At yun yung mga kalapatid na time check tayo mga kalapatid, 7:45 mga kalapatid. Medyo late tayo ng karga mga kalapatid na dati mga kalapatid, sobrang aga natin mga kalapatid, kaya wala tayo gana nakikitang ibon mga kalapatid. Kaya nga sobrang aga natin pumunta rito. At yun nga ngayon, 7:45 mga kalapatid. Puno na. Napakita si Mia. Si Mia mga kalapatid, no? Bawas na bawas yung pakpak mga kalapatid, may butas na mga kalapatid. Pero ilalaban natin yan mga kalapatid, subukan natin mga kalapatid. Ano mga kalapatid na? Si Mia. Sa akin yun. Sa akin yan. Si Mia to. Si Mia. Nagpasok si Mia. Meron. So yung mga kalapatid na si Mia dito mga kalapatid. Power natin wala, may butas na. Ito mga kalapatid na yung bird mga kalapatid. Batang-bata mga kalapatid. Pero mga kalapatid, pinadala natin ng pera ito mga kalapatid. Para alam niyo po yung mga kalapatid. At syempre cellphone na rin mga kalapatid. Para kung sakali mga kalapatid, maligaw siya mga kalapatid. Tawag-tawag na lang. At yung mga kalapatid, no? Super kanal mga kalapatid. Mas malakas mga kalapatid. Mas pinalakas mga kalapatid, no? Pinainom na natin mga kalapatid. May butas na. At yun nga mga kalapatid, no? At yun nga, ito na siguro. Picture mo na, Cordel. Paalam sa ibon mo. Hindi, joke lang ha. Ito, ano, RB ka ha? RB Pilop. RB Pilop. Ayun nga, mega shoutout. Pero joke lang yan mga kalapatid, no? Paalam sa ibon niya. Yun pala, pero paalam kay Mia. Ito na. So, yun nga, isasakay na natin si Mia mga kalapatid, no? At yun yung mga kalapatid, sana makawi si Mia mga kalapatid, no? At sana mga kalapatid, no? Mayroon pa tayong abangan sa sunod na training natin mga kalapatid, sa sunod na basketing mga kalapatid, no? Mayroon pa tayong karga mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid, no? Si Gatot tsaka si ano mga kalapatid, si isa na yun mga kalapatid, kalimutan ko yung pangalan niya mga kalapatid. Andun lang mga kalapatid, no? Nagpapalakas mga kalapatid, nagpapalakas sa ano mga kalapatid. Nagpapalakas sa loop natin mga kalapatid para sa next basketing na lang siya mga kalapatid dahil sa yun yung mga kalapatid na may tama si Gatot mga kalapatid. Di ko alam mga kalapatid na kung binaril ba siya sa katawan o ano o tama ng Falcon. Pero yun yung mga kalapatid, no? Nagpapalakas siya ngayon mga kalapatid para sa next basketing mga kalapatid. At yun yung mga kalapatid. Yun yung mga kalapatid, no? Sobrang wait lang, linisan natin, parang labo ah. Ay nga mga kalapatid, naging gwapo ako mga kalapatid, oh. Biglang ako naging gwapo mga kalapatid, nilinis ako yung lens ng camera natin mga kalapatid, no. Yun nga mga kalapatid, mahinang nila lang mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, no. Yun nga mga kalapatid, palakas ng palakas yung MPC UFC mga kalapatid na mega shoutout. At syempre si Pogi nating coordinator na si Boss Jim Naksamana. At yun nga mga kalapatid, no, 4 na clips mga kalapatid, puno na mga kalapatid. Siguro mga kalapatid, hindi naabot na ng alas 10 mga kalapatid, na mapupuno na siya mga kalapatid, no. Yung nga, sa dami nagkarga pa lang ngayon mga kalapatid, no?
At yung mga tao na nagkakargat, naglulod dito ngayon mga kalapatid, pabugso-bugso lang mga kalapatid. At syempre mga kalapatid, no? Sa mga wala pang alam mga kalapatid kung saan banda ito mga kalapatid, no? Dito lang ito sa Marisol mga kalapatid. Marisol, basta Marisol. Bahala na kayo, hanapin niyo sa Marisol. At yun nga mga kalapatid, no? Galgala na natin. Ayun nga mga kalapatid, no? So, yun na, paalam na kayo niya. Magpaon. Ano na yan? Karga mo na. Boss Jim, dalawa sa amin, ha? Ilan na, 5. Yun nga mga kalapatid, no? Sayang yung kuha natin ano kayo na mga kalapatid, no? Yung video natin mga kalapatid. Labo pala ng lens natin mga kalapatid. Ngayon bigla ako naging gwapo mga kalapatid. Mas gwapo pa sa inyo. Oh, bayan. At yun nga mga kalapatid, no? Siyempre, ito na mga kalapatid. Oh. Yun nga mga kalapatid, sama natin ako tindasal mga kalapatid, no? Sama natin ako tindasal mga kalapatid. Pero tiwala ko sa ibon ko mga kalapatid. Nakainom ng super kanal yan. Uuwi talaga yung mga kalapatid. Pag di na siya umuwi mga kalapatid, hindi para sa amin yung mga kalapatid. Siguro baka sa mga budagit na yun mga kalapatid, no? At yun nga mga kalapatay, no? At yun nga mga kalapatay, syempre mga kalapatay, no? Tapos na yung pagkarga natin mga kalapatay. At bukas mga kalapatay, no? Abang-abang na tayo mga kalapatay. Kaya may abangan ba tayo bukas? Siyempre. Ayun na siya. Malakas ang ibon natin. Ayun, malakas yung ibon Dahil namin. yung tubig kanal yan. Ayun! Ayun mga kalapatay, no? At syempre mga kalapatay, next basketing mga kalapatay, mas dumadami yung young bird natin mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, no? Mas nagpapalakas tayo ng ibon mga kalapatay para sa next race mga kalapatay. Marami tayo karga sa MPC at UFC mga kalapatay. At yung mga kalapatay, syempre mga kalapatay, no? Uwian na mga kalapatay at abang-abang na lang bukas. At sana naman, may dumating. At syempre, see you tomorrow mga kalapatay. Morning mga kalapatoy! So, yun na nga mga kalapatoy, no? Time check tayo mga kalapatoy. Alas 8 mga kalapatoy. Yung ibon natin mga kalapatoy. Wala pa rin mga kalapatoy, no? Yung mga kalapatoy, no? Medyo tinanghali tayo ng gising mga kalapatoy. Dahil nag-edit tayo ng video kagabi mga kalapatoy. At yung mga kalapatoy, no? Yun, sa GC mga kalapatid, may nakita na tayong nagpo-post ng ibon mga kalapatid. Napakalakas talaga ng ibon ng ng RBP Lop. Yun mga kalapatid, napakalakas ng ibon ng kala ko gabi ka mga kalapatid. Magpapaalam ng mga ibon niya mga kalapatid. Yun pala mga kalapatid, no? Yung ibon natin nagpapaalam mga kalapatid. At yun nga mga kalapatid, na syempre mga kalapatid, dahil sa malamig ang simoy na hangin at syempre mga kalapatid, malamig na malamig ang panahon yun mga kalapatid. Baka yung ibon natin mga kalapatid, no? Nagpainit pa mga kalapatoy. Tanghali na mga kalapatoy. Lumilipad pa yun malamang mga kalapatoy. Naghahanap pa mga kalapatoy. Ayun, nagbilad-bilad sabi ni Kiadong. Napakalakas talaga ng ibon na yun mga kalapatoy. Napakagaling mga kalapatoy, no? Si Mia mga kalapatoy, wala pa. At yun yung mga kalapatoy, syempre mga kalapatoy, abang-abang na tayo mga kalapatoy. At baka Abangan pa ng iba. pero may abangan kaya tayo. Mayroon Ayun na, pa. abang-abang tayo mga kalapatoy. 2 hours later. So yun na nga mga kalapatay, no? At dumating na rin si Mia mga kalapatay. At yung hinihintay natin mga kalapatay, no? Ayan mga kalapatay, live pa rin mga kalapatay, no? At yun yung mga kalapatay, no? May pinuntahan ako mga kalapatay. May lakad ako mga kalapatay. At yun yung pagbalik ko mga kalapatay, dumating siya mga kalapatay. Dumating anong oras ka dumating ka dong? 8:35. Ayun mga 8:35 mga kalapatay. Dumating mga kalapatay. At yun yung mga kalapatay, yung Mia natin mga kalapatay, no? Sobrang hirap talaga mga kalapatay sa mga kalapatay. Pati nga na pagpakadong. Medyo. Ay mga kalapatay, no? Butas na butas mga kalapatay, no? So siyam-siyam lang pakpak niya mga kalapatay. Kulang ng dalawa. Kulang ng dalawa mga kalapatay, no? Kabilaan mga kalapatay. Kayo nga mga kalapatay. Ayun nga, next ano mga kalapatay, no? Pag-iisipan natin mga kalapatay kung ilalaban pa ba natin mga kalapatay sa next training mga kalapatay, no? Kasi mukhang hirap na hirap talaga siya mga kalapatay, no? So hindi siya nagpapakita ang gilis sa lipad niya mga kalapatay. Kaya baka nakakaba mga kalapatay, baka mawala siya mga kalapatay sa next race mga kalapatay. Dahil sa nga, hirap siya lumipad mga kalapatay. So at yun na nga mga kalapatay, no? Yun, pag-isipan natin mga kalapatay, next race mga kalapatay, kung isama pa natin siya mga kalapatay. Sa tingin mo kayo isama pa natin kayo? Ikaw, kasama ko. Pero wala nga rin. Yung nga mga kalapatay, hirap na hirap talaga siya mga kalapatay. Baka mawala. Yun, pag-isipan muna namin mga kalapatay, no? Sa next race, sana talaga medyo tumubo pa yung pakpak niya mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, yung load niya yung mga kalapatay, no? Alternate ng 2 araw, 1 araw, laban uli. So yun mga kalapatay, pag-isipan muna namin mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, hanggang dito na itong video mga kalapatay. Hanggang dito na itong video na ito mga kalapatay. At maraming salamat sa inyo at mega